Hello mga langga! Andito naman ako ngayon sa ganitong lugar, ganitong klima, maganda magluto ng may sabaw. Dito sa aming probinsya, mahangin at ito na, lulutuin na natin ang panibagong ulam, munggo na may baboy at chicharon. First and foremost, ito yung mantika. Ilagay na natin sa kaserola, sibuyas, sunod-sunod na bawang at saka yung kamatis. Malakas yung aking apoy pero don't worry, di yan masusunog mga langga. Ilagay na natin ang 1/4 na baboy. Igisa-gisa lang natin ha para hanggang mag-brown siya. Okay, pwede naman yung chicken or beef. Depende sa inyo kung ano lang available. At naglagay din ako ng soy sauce, pampadagdag sa aroma. Igisa na natin yung munggo or mung bean. Nalaga ko na siya kanina para madali lulutuin. This time, magdagdag na ako ng tubig para ilaga na ang aking karne sa mahabang panahon. Para lumambot. Ito na, after 3 years, joke, 30 minutes, malambot na ang aking karne. So, nagdagdag na ako ng nor cubes at ito yung maraming kalabasa at ito na rin yung aking chicharong baboy. Nagmamadali naman ang ambulance papuntang kabilang barangay. Siguro mayroon namang tumaas yung alta presyon. So ito naman mga langga, yung malunggay ko dito lang sa gilid ng bahay. Makamura ka talaga kapag may tanim ka. Kaya lang, may tanim ka, maraming nagmamay-ari. So mga neighbors ko dito na rin kumukuha. So okay lang yon. For family and neighbors use, give and take. So this time mga langga, lumabas na si Kanang Hinlalaki. Ibig sabihin, luto na po ang ating recipe for the day. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ito po si Lutong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat!